kasama. Icon. Ayan, si Dr. Elohio Roales. Medyo pagod siya dahil siya naggawa ng misa doon sa Limasawa. Aha. At ayang kasama ay si Father Calmita, at si Father Rodriguez na si Jezra Takoy. At isa sa mga pinakamalaga ay si Colombo, si Haring Colombo, si Glenn Vincent Gola. Kung wala pa siya, hindi makarating sa Kanigaw dahil siya ay bugkos na voluntaryong sumama sa paglalakbay ni Magellan upang madaling makarating sa Cebu. Yan si Humabon. Colombo, sorry.